الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jari mga palanggungan sing kami haram Islam, alhamdulillah waktu ini aun biya mga nakatibaw kato mari pa ini station na to ini bakas day sab siya naka-lecture hatim po nakaunay ito insyaallah ini hambuk siya rin ha mga magdadakwa rin sab dito ha Islamic Center ha Al-Jamia District ha Jeddah, Kingdom of Saudi Arabia. Ingang niya hi Abu Huzaifa Kusin Labang. Bihayaon hari ko pa siya matawag irihil ko in waktu pa anak niya amoy in launta nahinang biya mga ngan na sinama niya waktu bihaon Abu Huzaifa atin niya in bata-batay ni in siya ni Huzaifa in siya ni nag-i-school dahil doon ha Sarangbangon manjari dimihil siya kato taniyo Sarangbangon grade 4 siya bihaon dimihil siya kato ini dahil ha mga sura haupo launta panagnaan insyaallah ta'ala amuin mamas siya kato taniyo Quran. Falyatafaddal. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Alhamdulillah yadto na ini anak sin guru na to mulia amoy indimihil kato pangadjian ha waktu ini insyaallah in siya dimihil kato ha pag-lecture niya biada sin nakauna insyaallah ha bahasa Tagalog. Wairun narwaing dahin kan Abu Huzaifa Kusin Labang pa yatafaddal siya datu maskura. Jazakallahu khairan jazaa. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa natubu ilayhi wa nastahdihi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الحق المبين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الوعد الأمين صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ثم أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعنا اليوم عن فضائل الأخلاق الحسنة في الإسلام فيما وردت أحاديث من أخلاق وفضائل حسن الخلق من محبة من محمد صلى الله عليه وسلم حبيبنا المصطفى عليه الصلاة والسلام. قال الله عز وجل في وصفة النبي محمد صلى الله عليه وسلم وإنك لعلى خلق عظيم. Matapos nating purihin si Allah subhanahu wa ta'ala, tayo'y humihingi sa Kanya ng pagpapakukup, tulong, at tayo nagpapakukup sa ating mga gawa, kasamaan ng ating mga gawa at kasamaan ng ating mga sarili. Ang sino mang patnubayan ni Allah ay walang makakapagpatnubay maliban sa Kanya. Ang sino mang mga ligaw ay walang makakapagpatnubay maliban sa Kanya. Tayo sumasaksi na walang ibang Diyos kundi si Allah, ang walang katambal, ang hari,
sa lahat ng kanyang kakayanan. Tayo sumasaksi na walang ibang propetang huling pinadala maliban sa ating huling propeta na siyang pinagkakatiwalaang ang nagbabanggit sa atin ng katapatan, walang iba kundi ang ating mahal na propeta. Ang talakay natin sa oras na ito ay patungkol sa tinatawag na magandang pag-uugali ng isang Muslim na ayon sa mga nabanggit ng mahal na propeta. At ano ang kahigitan na to? Ano ang makukuha nating benepisyo o ano ang makukuha nating taglay sa sino mang mga Muslim na may ganitong katangian ng kagandahang pag-uugali? Una, winika ni Allah subhanahu wa ta'ala ang kataas-taasan sa katangian ng ating propeta Muhammad alayhi salatu wassalam. Buhat sa Quran na kanyang sinabi, tunay na ikaw Muhammad ay nagtataglay ng pinakamatayog, pinakamataas, pinakamagandang pag-uugali. Alam natin ang mahal na propeta alayhi salatu wassalam sa lahat ng mga anbiya at sa lahat ng mga tao sa dunya. Siya ang pinag-atasan, pinagkalooban ng pinakamainam na nagtataglay ng kagandahang asal. Wa fi sahih an al-Hisham ibn Hakim sa'ala ummul mu'minin Aisha radhiyallahu anha an khuluq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqalat kana khuluquhu al-Quran faqala laqad hamamtu an aquma wala as'al. Mula sa authentic na hadith mula kay Hisham na anak ni Hakim, tinanong niya ang ina ng mananampalataya ng asawa ng mahal na propeta si Aisha, kalugdan nawa siya ni Allah, kung ano ang pag-uugali ng taglay ng mahal na propeta alayhi salatu wassalam, at kanyang sinabi, tunay na ang kanyang ugali ay Quran. Subhanallah. Ang mahal na propeta alayhi salatu wassalam, siya yung tinaguraang living Quran. Buhay na naglalakad, na nagtataglay ng ugali ng Quran. At sinabi pa sa mga nabanggit sa warad, na nabanggit sa mga nas, na ang ugali daw ng mga taong makakapasok sa Jannah, sa paraiso, ang ugali nila ay ugali ng mahal na propeta alayhi salatu wassalam sa mga taong mananahan o maninirahan sa paraiso. Kaya sinabi ng isang nagtanong na sahaba, tunay na ito'y aking napagtanto, na ito'y aking gagawin at hindi ko na kailangang tanungin. Mga kapatid, sa agama, sikapin natin na mataguyod natin ang ugali ng Islam, na kung saan ugali na isinabuhay ng mahal na propeta, kung paano niya sa atin tinuro at siya'y bilang ating huwaran. Dahil ang mahal na propeta alayhi salatu wassalam, Muhammadur Rasulullah walladina ma'ahu asyadda'u lal kuffar ruhama bainahum. Ang mahal na propeta alayhi salatu wassalam, siya ay sugo ni Allah, at ang kanyang mga kasama sa pagitan nila sa mga kuffar, sa mga hindi mananampalataya, ay sila ay asyadda, sila ay manulupit, subalit sila ay maawain, mapagmahal sa pagitan ng mga mananampalataya. Kaya isa ring katangian ng isang mga mu'min, al-fadila, na sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, wal khadhimin al-ghayb wal afina 'alan nas wallahu yuhibbul muhsinin. Isang katangian naman ng mga silang mananampalataya na silang nagtataglay ng magandang pag-uugali, na sila'y pinaghandaan ni Allah subhanahu wa ta'ala ng paraiso dahil sila'y mapagtimpi sa kanilang galit at nagpapatawad sa mga tao. Itong tinutukoy na khadimin al-ghaib, siya yung napagpipigilan niya ang kanyang galit. Kung meron mang taong nakagawa sa kanya ng pananakit, subalit napipigilan niya ang kanyang galit
sa kabila ng kaya niyang gumanti, na siya'y malakas, kaya niyang balikan yung taong gumawa sa kanya ng kasamaan, subalit napipigilan niya ang kanyang sarili, lalo na sa kanyang mga kapatid, mga Muslim, at pinapatawad niya ang mga tao, tunay na sila ay nagtataglay ng katangian ng magandang pag-uugali, at itong ugali ng mga taong mapapasok sa paraiso. Kaya ang isang mga gantimpala ng mga taong na mapagpigil sa kanilang galit, ang pinakamababang gantimpalang ipagkakaloob sa kanila, hurul ain. Alam natin yung mga katangian ng mga babae sa paraiso, kung paano ang kanilang tagline ng kalibasan sa lahat ng mga babae sa kung ikukumpara natin sa mundo. So ito yung mga katangian ng mga dapat nating taglayin bilang isang Muslim, na magkaroon tayo ng mga gandang asal, magandang pag-uugali bilang isang Muslim. Kaya sa mga kadahilanan ng pagkakaroon natin ng magandang pag-uugali, itong tinutukoy rito o ating mga binabanggit ay mga fadail, ang mga kahigitan o ang kainaman sa sino mang Muslim na nagtataglay ng magandang pag-uugali, ng nakikitungo ng magandang asal sa kanyang kapwa, lalo na sa kanyang mga kapatirang Muslim. Isa sa mga kahigitan o kainaman, gaya ng nabanggit rito, akhlaqul hasana min asbabud dukhulil jannah. Isa yun. Pangalawa, akhlaqul hasana sabab fi mahabbatillah li'abdihi. Isa pa rito, akhlaqul hasana min asbabul mahabba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. At nabanggit pa rito, makarimul akhlaq athqal shay'in fi mizan yawm al-qiyamah. Nabanggit pa rito, akhlaqul hasana tudha'if al-ajr wa thawab. Akhlaqul hasana min khairul a'mal ibad. Nabanggit pa rito, akhlaqul hasana tazid fil a'mar wa tu'ammir ad-diyar. Nabanggit pa rito, akhlaqul hasana alamatul ala kamalul iman. Inshallah, isa-isahin natin ang mga nabanggit ng mga kahigitan o kainaman ng silang mga nagtataglay ng magandang pag-uugali, kung paano itinuro sa atin ng ating agama, ng ating pananampalataya, ng reliyong Islam, at kung paano isinabuhay, pinakita sa atin ng mahal na propeta alayhi salatu wassalam. Unahin natin ang mga sabab o mga kadahilanan na nabanggit. Akhlaqul hasana, ang kagandahang pag-uugali. Una, ito raw ay magiging sanhi o dahilan ng pagpasok natin sa paraiso. Allahu Akbar. Paraiso, Jannah, na pinangako ni Allah subhanahu wa ta'ala, buhat na sinabi ng mahal na propeta alayhi salatu wassalam, kanyang sinabi, ana za'im bi bayti fi rabdil jannah liman taraka al-mara wa in kana muhaqqan. Pagpatuloy dun sa hadith, wa fi baytin fi wast al-jannah liman taraka al-kadhib wa in kana mazihan. Wa fi baytin fi a'la al-jannah fi a'la pinakamatayog fi a'la al-jannah liman husn al-khuluq. Rawahu Abu Dawud, hadith sahih. Malapit sa kahulugan sa bahasa o sa wikang Tagalog, sinabi ng mahal na propeta, ana za'im, damin. Ibig sabihin, ako ay gumagarin, naggagarantiya. Ginagarantiya ko sa tahanan ng paraiso, ng pinakamababang tahanan sa paraiso, ang sino mang iwan niya ang mara. Ibig sabihin ng maraa ay yung jidal, ang pakikipagtalo, wa in kana muhaqqan, maging siya man ay nasa katotohanan. Yung pagkakaroon ng discussion o pakikipagtalo sa mga kapwa. So ang sino mang iwan niya ang pakikipagtalo, kahit man siya ay nasa katotohanan, ang tahanan na ipagkakaloob sa kanya sa paraiso, siya na yung pinakamababang tahanan. Wa fi baytin fi wasat, at sa kalagitnaan ng tahanan sa paraiso, liman tarakal kadhib,
sa sino mang iwan niya ang pagsisinungaling, wa in kana mazihan, maging ito man ay pagbibiro o pagkukunwari. So hindi rin katangian ng isang Muslim na magbiro ka ng halong biro na may kasinungalingan. So wag mong hahaluan ng kasinungalingan, maging ito man ay pagbibiro. At sa sinabi pa ng mahal na propeta, sa tahanan ng pinakamataas na paraiso, sino? Ang silang mga nagtataglay ng may magandang pag-uugali. At ito ay ikinolekta ni Imam Dawud, at ito ay kanyang sinabi ang hadith ang sahih. At isa pa sa mga hadith na warad wala kay Abi Hurairah radhiallahu an, kalugdan na siya ng Allah subhanahu wa ta'ala, su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an akthar ma yadkhulu an-nas al-jannah, faqala taqwallah wa husnul khuluq. Mula kay Abi Hurairah, tinanong ang mahal na propeta alayhi salatu wassalam, ano ang pinakamaraming uri ng taong makakapasok sa surga, sa Jannah, sa paraiso? Sinagot ng mahal na propeta, taqwallah, ang siyang may takot kay Allah na nangingilag sa pagkakasala, at husnul khuluq, at may magandang pag-uugali. Yun po ang isang katangian. At patuloy rin sa hadith, wasu'ila an akthar ma yadkhulun nas nar, faqal fam wal farj, rawahu Tirmidhi, hadith hasan sahih. At tinanong rin ang mahal na propeta kung ano naman ang uri ng bilang ng dami ng silang mga taong makakapasok sa impernong apoy. Sinabi ng mahal na propeta ang kanyang sinagot, sa pamagitan ng fam, sa pamagitan ng ating bibig at ating private part o ating ari. So alam natin ang pakahulugan rito na tinutukoy ng fam, ng ating bibig. Kasama rito ang mga paninira, panlilibak, paninirang puri, pagsisinungaling, at ang sa pagitan ng farj, sa pagitan na ito, ang tinutukoy rito ang pangangalunya, pakikiapid, pakikipagtalik sa mga babaeng hindi nating asawa. At yun ay magiging sanhi ng pagpasok ng karamihan ng mga tao sa apoy ng impyerno. Waliyadu billah. At pangalawa, sa sinabi rin rito ng ating tagapagsulat na itong talakay ng patungkol sa kagandahang pag-uugali, akhlaqul hasana sabab fi mahabbatillah li abdihi. Ang kagandahang pag-uugali rin ay dahilan o sanhi ng pagmamahal ni Allah sa kanyang alipin. وقد ذكر الله تعالى محبته لمن يتخلق بأخلاق حسنة والتي منها الصبر والإحسان والعدل وغير ذلك. فقال تعالى إن الله يحب المحسنين، وقال أيضا والله يحب الصابرين، قال أيضا إن الله يحب المقسطين. So ito yung mga patunay na nabanggit sa talata ng Quran na si Allah subhanahu wa ta'ala ay minamahal niya, iniibig niya ang kanyang alipin na nagtataglay ng ganitong magandang pag-uugali, gaya ng kanyang nabanggit, ang pagkakaroon ng pagiging sabar, mapagtiis, at ang ihsan, ang pagpapabuti, ang pagpapaigi, at yung pagiging adil, yung pagiging makatwiran o pagiging just natin sa bawat isa. Kaya sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Inna Allah yuhibbul muhsinin. Tunay na si Allah ay minamahal niya ang silang gumagawa ng mga kabutihan. At binanggit rin ng Allah subhanahu wa ta'ala sa talata, tunay na si Allah ay minamahal niya ang mapagtiis, ang mapagtimpi. At binanggit rin sa talata, tunay na si Allah subhanahu wa ta'ala ay nagugustuhan niya o minamahal niya ang mga muqsitin, yung mga tinatawag ng mga taong adil, mga taong ay sila'y gumagawa ng makatwiran.
At sinabi pa ng mahal na propeta alayhi salatu wassalam, ahabbul ibadillah ilallah ahsanahum khuluqan. At sinabi ng mahal na propeta alayhi salatu wassalam, ang kamahal-mahal sa mga alipin ni Allah para kay Allah ang silang may magandang pag-uugali. Itong pag-uugali na ating tinatalakay mga kapatid, mga tagapanood, mga tagapakinig, pag-uugali ng magandang pakikitungo, magandang pag-uugali kay Allah subhanahu wa ta'ala, at magandang pag-uugali ikaw sa iyong kapwa, maging sa iyong magulang, sa iyong asawa, sa iyong mga anak, sa iyong mga kamag-anakan, sa iyong mga kaibigan, maging magandang pakikitungo, ugali sa mga hayop, maging magandang pakikitungo o pag-uugali sa ating environment at sa lahat ng mga nilikha ni Allah subhanahu wa ta'ala. Pero ang pinakamatayog, pinakamataas rito, pagbigyan natin ng pagpapakita ng magandang pag-uugali ay sa harap ni Allah subhanahu wa ta'ala sa pamagitan ng pagsunod sa kanyang mga kautusan at paglayo sa kanyang mga pinagbabawal. At ang kaugalian ng magandang pakikitungo sa kapwa ang pagbutihin mo ang ugali mo sa iyong mga magulang, sa iyong mga pamilya, asawa at anak, at sa mga lahat ng mga taong may pananampalataya o maging mga tao man wala sa bakuran ng Islam. Pakitunguhan mo pa rin ng magandang pag-uugali. Dahil ang mahal na propeta alayhi salatu wassalam, maging sa kanyang mga kapanahunan, ito'y nababanggit lang natin ng mga kwento, maging siya ay merong taong gumawa sa kanya ng hindi maganda. Kinwelyohan ang kanyang damit, subalit minitian lang ng mahal na propeta alayhi salatu wassalam, napipigilan niya ang kanyang galit. So, isa rin to sa mga gawain o katangian ng ating pananampalataya at dinul muamala. Ang ating reliyon ay ito ay muamala na may magandang pakikitungo. Kaya isa sa mga pagpapakita ng kagandahan ay ang magkaroon tayo ng magandang pag-uugali. At ikatlo, akhlaqul hasana min asbabul mahabbati Rasulullah alayhi salatu wassalam. Ang pagkakaroon daw ng magandang pag-uugali ay sanhirin o dahilan ng pagmamahal ng propeta alayhi salatu wassalam. Gaya ng kanyang sinabi, inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majalisan yawmal qiyamah ahasinukum akhlaqan. Rawahu Tirmidhi, hadith hasan. Gaya ng sinabi ng mahal na propeta alayhi salatu wassalam, tunay na ang minamahal ko mula sa akin o silang aking mamahalin at silang malalapit sa akin sa araw ng kiyama, araw ng paghukom, na malapit sa akin upuan, ang silang may magandang pag-uugali o may magandang kaasalan. At ito ay sinalaysay ni Imam Tirmidhi, hadith hasan. At ay kaapat, makarimul akhlaq. Tunay na itong kagandahang pag-uugali, maging ang mahal na propeta alayhi salatu wassalam ay kanyang sinabi, ako ay ipinadala upang ikumpleto ang kaganapan ng kagandahang pag-uugali. Inni bu'ithu, sinabi niya, ako ay pinadala upang iakma, ikumpleto ang makarimul akhlaq, ang magkaroon ng magandang pagtataglay ng magandang pag-uugali. Kaya sinabi niya, ang kagandahan ng pag-uugali ay ito ay makakapagdulot ng kabigatan ng kabutihan natin sa timbangan sa araw ng paghukom. Kaya nang sinabi ng mahal na propeta alayhi salatu wassalam, ma min shay'in atkal fil mizan al-mu'min yawm al-qiyamah min husnil khuluq. Sinabi ng mahal na propeta alayhi salatu wassalam, mula sa mga bagay na makakapagbigay ng kabigatan, ng sanhi, ng karagdagan ng kabigatan ng ating kabutihan sa araw ng paghukom ng isang mananampalataya,
ay ang may kagandahang pag-uugali. Wa inna Allaha yubghid al-fahish al-badi. At si Allah subhanahu wa ta'ala ay kinamumuhian niya, nandun ang kanyang galit sa mga fahish al-badi, yung tinutukoy ng mga kalaswaan ng mga salita o anumang mga hindi magagandang pagsasalita o hindi naaayon sa kagandahang pag-uugali. Kasama na rito ang mga pagmumura. Ito ay rawahul Tirmidhi, hadith Hasan Sahih. So ito ang mga kainaman ng kagandahang pag-uugali na tataglayin ng isang tao at siya'y magkakamit ng mga ganitong kahigitan kung siya man ay nasa ganitong kagandahang pag-uugali o asal sa kanyang sarili. At kabilang pa rito, panglima, akhlaqul hasana wa dha'if al-ajr wa thawab. At ang kagandahang pag-uugali ay ito ay nagbibigay ng doble, natutumbasan ng higit sa isa ang pagkakaroon natin ng kagandahan ng ugali sa pamagitan ng ajar, ng gantimpala at tawab ng mga kabutihang ipagkakaloob sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala. Gaya ng sinabi ng mahal na propeta alayhi salatu wassalam, inna rajula liyudrika bihasan al-khuluqihi darajat al-qa'imul layl sa'imun nahar. Allahu Akbar. Wa fi riwaya Abu Dawud, darajatus sa'im al-qa'im. Sinabi ng mahal na propeta alayhi salatu wassalam, ang siya'y may kagandahang pag-uugali ay nadodoble ang tumbas ng kanyang gantimpala at kabutihan sa pamagitan ng ganitong taglay ng kagandahang pag-uugali sa Islam. Ito'y patunay na sinabi ng mahal na propeta, inna rajula, tunay na ang isang tao ay matutunghayan niya o makakamit niya ang darajat, ang baitang o ang level ng isang taong qaimul layla, taong laging nagdarasal sa hating gabi, siyang nagdarasal ng tahajjud, saimun nahar, siyang laging nag-aayuno sa umaga. Ito yung mga sunna na gagawa ng isang tao sa kanyang laging pagsagawa ng ibada. Sa tuwing gabi siya ay nagtatahajjud at sa umaga naman siya ay gumagawa ng mga sunna, ng mga pag-aayuno. Ano ang katumbas ng gandong gantimpala na natataglay ng isang Muslim kapag siya ay merong husnul khuluq, meron siyang kagandahang pag-uugali. Allah. Ito ang mga nababanggit ng kahigitan ng sinuman sa ating mga Muslim ay merong kagandahang pag-uugali. At kabilang pa rito na sinabi, akhlaqul hasana min khairin a'mal al-ibad. Ang kagandahang pag-uugali, ito ay kabutihan ng mga gawain ng kanyang alipin. Isa sa mga kainaman o kabutihan ng isang taong nagtataglay ng magandang pag-uugali ng kanyang alipin ay ang magkaroon siya ng kagandahang pag-uugali. At ito'y sinabi rin ng mahal na propeta alayhi salatu wassalam, nabanggit sa hadith, kanyang sinabi, Ya Abadar, tinawag niya ang isang kanyang mga sahabi na ang pangalan si Abu Dar. Sinabi niya, Ya Abadar, ala adullaka ala khaslatayn huma akhfa ala dahr wa athkal fi mizan min ghayrihima. Qal, bala ya Rasulullah. Qal, alayka bihusnil khuluq wa tul samt wa walladhi bi nafsi Muhammad biyadihi ma amala khalaiq bimithlihuma. Sinabi ng mahal na propeta nang tinawag niya si Abu Dar, sinabi niya, O Abu Dar, nais mo bang matunghayan o makamit ang mga katangian o ang quality, ang katangian ng mga ito?
na ito'y magaan sa ating likod, magaan sa ating sarili, subalit ito'y mabigat sa timbangan ng ating kabutihan. Walang iba kundi, sinabi ng sahabi, "Bala ya Rasulullah," "Opo ya Rasulullah, nais po naming malaman." At sinagot ng mahal na propeta, "Alayka bihusnul khuluq," ay mapasa iyo, gawin mong katangian ang magkaroon ka ng magandang pag-uugali o mabuting kaasalan. At lagi kang nasa tahimik. Dahil ang mahal na propeta, isa sa kanyang mga sifat, ang hindi siya laging nagsasalita, hindi siya madaldal na tao, hindi siya mapagkwento o mapagsalita, dahil halos lahat ng lumalabas sa kanyang bibig, kung hindi man ito wahi, ito'y mga hadith o mababanggit na nating adilla o mga patunay o mga pruweba o mga ebidensya sa lahat ng mga ating mga pamumuhay sa pang-araw-araw. Ito man ay ahkam, o ito man ay durus, ito man ay alituntunin sa Islam, o ito man ay mga pag-aaral sa Islam. So ang mahal na propeta alayhi salatu wassalam ay siya yung taong tahimik. Subalit kapag nagsalita ay hindi lamang matalanhaga, hindi lamang salita, subalit ito ay mufid. Ito ay merong kainaman, may nagdudulot ng kagandahan ng aral sa atin. At maging tayo hanggang ngayon sa kasalukuyan ay nadadala natin yung mga pangangaral, yung mga salukikain, yung mga kasabihan, yung mga sinasabi ng ating mahal na propeta alayhi salatu wassalam. Kaya ito'y hindi nagtataglay sa sino mang kanyang mga nilikha ng kagaya na itong magandang pag-uugali at laging tayo'y tahimik. Dahil ang taong laging tahimik ay laging save ang kanyang dila sa anumang mga salita, mula sa mga kamangmangan, mula sa mga kasinungalingan, mula sa mga kasiraan, mula sa mga paninirang puri sa kapwa. So, kaya minabanggit rin ang mahal na propeta alayhi salatu wassalam na nabanggit sa hadith, "Man kana yu'min billah wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut." O kama kala Rasulullah sallallahu, ang sino mang nananampalataya kay Allah at sa araw ng paghuhukom, siya'y magsalita ng mabuti, kung hindi man siya ay tumahimik. So isa yun sa mga kagandahang pag-uugali na tinaglay ng mahal na propeta, kung paano niya sa atin tinuro at pinarating. Kung tayo man ay magsalita tayo ng maganda, ng may kabutihan. Subalit kung wala ka rin lang sasabihin maganda, ay mas mainam pa sa atin ang tumahimik. At isa rin sa mga kabutihan ng akhlaqul hasana na nabanggit, tazidu fil a'mar. Ito rin daw ay nagiging sanhi ng pagdaragdag o paghaba ng ating buhay, na sinabi ng mahal na propeta, "Husnul khuluq wa hasanul jawar ya'maran al-diyar wa yazidan fil a'mar." So, ang kagandahan rin daw ng pag-uugali ay ito ay kagandahan ng pagkakaroon tayo ng jawar, ng kakaroon tayo ng kapitbahay, na ito'y nagtataglay ng kagandahan sa ating tahanan, at ito rin ay nagbibigay ng sanhi ng karagdagan ng ating dagdag ng ating edad, ng ating buhay. Ang karagdagan na ito ay Allahu alam, si Allah subhanahu wa ta'ala ang higit na nakakalam kung paano nadadagdagan o humahaba ang ating edad, ang ating buhay, dahil sa tinataglay rin ng kagandahang pag-uugali. Subalit alam natin sa ating reliyon na sinabi ng mahal na propeta alayhi salatu wassalam, ang edad ng aking umma ay aabot lang sa 60 to 70. Subhanallah. So, alinman sa ating ay natitirang ating buhay, aabot lamang tayo. Ang umma ng mahal na propeta, kadalasan ang buhay ay aabot lang sa 60 to 70. Kung ikaw man ay lumagpas sa 70, ito ay malaking karangalan o gift na sa iyo ni Allah subhanahu wa ta'ala, na pagtanto mo na tayo'y manumbalik, tayo'y gumawa na ng pagbabalik loob sa Islam, at mamuhay na tayo ng ating magkagandahang pag-uugali. Dahil ang buhay natin ay maikli lamang, aabot lamang, ang pinakamataas ay 60 to 70. Kaya dalangin natin sa aking sarili at sa inyong mga kapatid,
mga nanonood, ay balikan natin ang ating reliyon, kung paano natin isabuhay ang ating mga sarili sa magkakaroon ng kagandahang pag-uugali. At bilang panghuli, tinutukoy rito, akhlaqul hasana ala kamalul iman. Binanggit, ang kagandahang pag-uugali rin daw ito ay alama. Yung tinutukoy rito ay tanda ng isang pagiging kumpleto ng ating iman. Isa raw daw itong tanda o sinyales ng ating pananampalataya ay isang ganap o isang kumpleto sa pamagitan ng pagkakaroon natin ng kagandahang pag-uugali. Banggitin natin ang hadith mula kay Abi Hurairah, kalugdan nawa siya ni Allah subhanahu wa ta'ala, ng Nabi sallallahu alaihi wasallam, akmalul mu'minin imanan ahsanuhum khuluqan wa khiyaruhum linisaihim. Wa fi hadith anna sa'ala Nabi sallallahu alaihi wasallam ayul iman afdal, qal husnul khuluq. Sa malapit na kahulugan sa bahasa o sa wikang Tagalog, mula sa hadith ni Abi Hurairah na ayon sa mahal na propeta alayhi salatu wassalam, kanyang sinabi, akmal mu'minin, ang pagiging kumpleto o kaganapan ng isang mananampalataya ay magkaroon siya ng iman kay Allah subhanahu wa ta'ala sa pamagitan ng kanilang kagandahang pag-uugali. At ang pinakamainam sa inyo ay siyang mainam sa kanilang mga kababaihan, sa kanilang mga asawa. Dahil ang mahal na propeta alayhi salatu wassalam, kanyang sinabi, khairukum wa ana khairu min ahli. O kama qala sallam, ang mainam sa inyo ay siyang mainam sa kanyang pamilya, sa kanyang mga asawa. So dahil ang mahal na propeta alayhi salatu wassalam, maging sino man sa atin sa kapanahunan, kung gusto mong malaman ang tunay na pag-uugali ng isang tao, itanong mo sa kanyang may bahay. Itanong mo sa kanyang asawa. Kaya ang isang sahabi lumapit kay Aisha, Ummul Mu'minin, tinanong, Ya Aisha, o Aisha, ano ba ang pag-uugali ng mahal na propeta? Dahil sila ang higit na nakakaalam. Sa ating mga asawa, ikaw na mister, ang siyang mas nakakahigit na nakakaalam ng iyong pag-uugali, ng iyong asal sa loob ng tahanan, sa loob man at sa labas ng bahay, ang iyong pamilya. Kaya kung gusto mo malaman ang ugali ng isang tao, kung siya man may asawa, itanong mo kaagad sa kanyang may bahay kung ano ba ang taglay ng pag-uugali ng iyong mister, at doon mo malalaman dahil matagal silang nagsama sa ilalim ng iisang bubong. At doon mo rin malalaman ang isang tao ng kanyang kagandahang pag-uugali kapag siya ay nakasama mo sa malayong paglalakbay. At doon mo makikita ang kagandahan o anumang katangian ng ugali ng isang tao. Kaya sinabi ng mahal na propeta alayhi salatu wassalam, ang pinakamainam na mainam sa inyo ay siyang mainam sa kanyang kababaihan, sa kanyang mga asawa. At sa isang riwaya na tinanong ang mahal na propeta alayhi salatu wassalam, ayul iman, ano ang iman na afdal, na pinakamainam? Sinabi ng mahal na propeta, qal husnul khuluq, ang magkaroon ka ng magandang pag-uugali. Alam natin na ang kagandahang pag-uugali, ito ay pinapakita mo ang Islam sa iyong sarili, sa iyong panlabas, at isinasabuhay mo ang kaugalian o ang katangian ng mahal na propeta alayhi salatu wassalam. Kaya ang kanyang pinayo sa atin na sinabi niya sa isang hadith, ittaqillah haytuma kunta watbi' sayyi'atil hasanah tamhuha wa khaliqun nas bi khuluqil hasan. At ayon dun sa malapit na kahulugan sa ating wika na sinabi ng mahal na propeta bilang payo niya sa atin, ittaqillah, matakot ka kay Allah, manghilag ka sa pagkakasala, saan ka man maparoon, saan ka man mapadpad, saan ka mapunta. At bilang payo sa atin ng mahal na propeta, sundan mo
yung kasamaan na nagawa mo ng kabutihan, ng hasana, upang ano? Mabura. Upang ito ay maalis at makitungo ka sa tao ng may magandang pag-uugali. Yan ang mga payo sa atin ng mahal na propeta. At kabilang pa rito sa akhlaqul hasana, dito pinapakita mo ang iyong pagkatao bilang isang Muslim sa harap ng kapwa mo Muslim o sa hindi mang mga Muslim. Dahil ang tao ay jasad wa ruh. Ang pagiging tao ay katawan at espiritu, panloob at panlabas. Wa innama bi akhlaqihi wa a'malihi. Kaya sa pamagitan ng pagiging pagkatao mo, nakikita sa iyong panloob kung ano ang nasa loob mo, yun ang lumalabas. Kaya nakikita ang iyong kaasalan, kung ano ang pag-uugali mo at kung ano ang nagagawa mo. Kaya sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Ya ayyuhan nas, inna khalaqnakum min dhakar wa untha wa ja'alnakum syu'uba wa qabail lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Sa malapit na kahulugan sa talata ng aya na binanggit ng Allah subhanahu wa ta'ala, ito'y panawagan sa lahat ng mga tao. O kayong mga sangkatauhan, tunay na kayo'y nilikha namin mula sa kalalakihan at sa kababaihan. Magmula tayo kay Adan at kay Eva sa ating mga magulang. وَجَعَلْنَاكُمْ شُعُوبًا وَقَبَائِلَ. At ginawa ni Allah subhanahu wa ta'ala, tayo'y mula sa mga syu'ub, tayo'y mula sa mga lahi at mga tribo. Subalit, ang kadahilanan lamang na ito, lita'arafu, upang tayo'y magkakilanlan, upang tayo ay magkaalaman sa ating mga lingwahe, sa ating mga wika, sa ating mga tribo, sa ating mga lahi. Subalit, sa paningin ni Allah, inna akramakum indallah. Subalit, ang pinakamarangal, ang pinakamatayog, pinakamataas sa paningin ni Allah subhanahu wa ta'ala, ang siyang may takot sa Kanya, na may pagkakaroon ng kagandahang pag-uugali bilang isang sipat ng isang Muslim na alinsunod sa mahal na propeta. Kaya bilang panghuli na sinabi ng ating mahal na propeta alayhi salatu wasalam, inna allaha la yanduru ila ajsadikum wala ila suwarikum walakin yanduru ila qulubikum wa a'malikum. Ito'y payo sa atin ng mahal na propeta, paalala sa atin, tunay na si Allah ay hindi niya titignan ng anuman sa ating pangangatawan. Kung tayo man ay mataba o mapayat, magandang lalaki o anumang katangian ng isang tao, hindi tinitignan ni Allah ang ating pangangatawan at ang ating itsura, anuman ang ating wangis, anuman ang ating mukha. Subalit tinitignan lamang ni Allah kung ano ang ating sa puso, kung ano ang panloob ng ating puso, pag-uugali natin sa ating sarili. At ito ay nagre-reflect sa ating mga gawain. Kaya yun ang tinitignan ni Allah, ang ating puso at ang ating mga gawa. Wahada wallahu a'lam wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallahu khairan ya akuna sa magandang lecture natin ngayon. Mga palanggungan sin kami, insyaallah subhanahu wa ta'ala, ang mga waktu ruwaing kalo-kalo siya makabalik day sa marikado tanyo, sa lingkat-lingkat tiap-tiap dia maka ini tibaw marikado tanyo, makalandal siya maripa ini station na to ini supaya karihilan niya pangitaan yung mga tataw tayo manghuran na mo maingat maghimumungan atau makahati sa himumungan long kasi na bahasa Tagalog insyaallah subhanahu wa ta'ala. Demikian in mga lecture nila amin kaya parang yung marikado tanyo insyaallah takitaan na ito na rin ini channel na ito insyaallah. Ibalik po kanya mga ilo akato tanyo sa waktu ini. Balik sa po. Jazakumullahu khairan ya Ustaz Zakaria Muhammad. Alhamdulillah sa ating mga tagapanood, mga katulang horanta diha wala Philippines na mga buwa sin Philippines. Alhamdulillah kirilan kita sa mga bini waktu
alhamdulillah, nakapaglihit kita ng mga umungan, mga lapal si Nabi Muhammad Sallam, iba ng mga parman. Insyaallah, mahinang kato ini, insyaallah, ikaganap kato ang mga pangingat ta, agamata, iba ng mga pangingat ta, ginawa baranta, munin ikaganap ang mga mga pangingat ta, pang-agama. So, jazakumullahu khairan, ang igantimpalaan ng ating mahal na ustad at ang kanyang programa. Sana ipagtaguyod to at suportahan natin ang mga ganitong Islamikong panayam. At nananawagan na rin tayo sa ating mga kapatiran, sa sino mang may kakayanan na tumulong at sumuporta, ito man ay pinansyal o anumang uri ng pagtulong, pang pagpatuloy ng ating programa. Ito ay sa cable sa pamagitan ng TV dito sa Zamboanga at hanggang sa labas ng bansa ng Pilipinas. Naway dalangin natin kay Allah subhanahu wa ta'ala an yuwaffiqahum lima yuhibbu wa yarda, ang maging success sila sa anumang kalugdan ni Allah at ang pagmamahal ni Allah subhanahu wa ta'ala. Dalangin natin, Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Dalangin natin kay Allah na ipagkaloob sa atin ang kabutihan dito sa mundo at kabutihan sa kabilang buhay. Wa hada wa sallallahu alaihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waalaikumsalam.